Yan, naubo. Dito sila ka na, ila ka tatay ang pangayo. Yes. So, kunin natin yung Hi guys! Ayan, welcome back again sa aking channel. So for today's video again, it's a cooking outdoor. So yung lulutuin natin is ginataang langka. Ayan, so ipakita ko sa inyo yung langka. Tapos na po tayo nag-harvest ng lemongrass kasi lagyan po natin ng lemongrass at saka yung sangig para mas mabango po yung ating ginataang langka. So yan guys, nakabunot na po ako ng niyog. Ito na po yung para sa ating gata. So, ilagay ko dito. Siyempre, meron tayong tanglad na na-harvest ko. Ilagay ko dyan. At saka yung ating sibuyas, ilagay ko dyan. At saka yung ating fresh malunggay. So, hinarvest ko po ito kanina. Kasama yung tanglad dun sa farm ni Nanay Gloria. So, ngayon, meron tayo dito sibuyas dahunan. Siyempre, meron sibuyas dahunan para mas mabango. At saka yung ating, ito po yung sangig. Lagyan natin ng sangig yung ating ginataang langka. Siyempre, ito yung langka natin. So, balatan muna natin. Tapos, kunin natin yung mga liso. Hugasan muna natin, guys. Ayan. So, hugasan muna natin. So, itong langka, guys, is napaka balbangaan niya. Hindi po siya hinog. Sakto lang. Yan. Balatan natin. So, slice natin siya para hiwa. So, okay na. Ilagay na natin sa plato. So, ganito yan guys. Kunin natin yung kanyang mga liso. Ayan, so natapos na natin guys. No? Yan o. So, hindi ko na lang ito hugasan kasi ilagay natin sa ating kaldero. Ating organic na kaldero. Yes. Lagyan natin ng sabaw. Kasi we need to pakuluan pa para magiging malambot. Tapos ilagay natin yung ating gata pagkatapos, no. So ilagay na natin sa ating saingan. Ayan guys, ilagay na natin, no. Yay. Yan. Ating organic na saingan. So we need pakuluan pa. Pag malambot na yan is ilagay natin yung gata. So takpan na natin. Yan. So, while tayo nagpakulo, i-prepare muna natin yung ating mga ingredients, yung malunggay, at saka yung tanglad, no? Ayan. So, dito ko ilagay yung malunggay. Tapos yung ating sibuyas dahunan. Unahin natin yung sibuyas. Tsaka yung ating pampabango, sangig. Hinugasan ko na po ito lahat. So next natin is itong sibuyas dahunan. Ayan.
Ilagay na natin. So next is yung ating tanglad o yung lemongrass. Ito na. Ito na guys. No? Kunin natin yung mga patayang dahon. Gaya nito. Ayan, okay na yan. Ganyan talaga pag bukid, no? Sanay masanay ka na. So, next natin gawin is yung ating malunggay. Hagpatin na natin. So yan guys, tapos na po yung ating malunggay, no? Ayan, at saka yung ating mga ingredients. Sibuyas, at saka sibuyas daonan, mayroong sangig. So ready na. So gawa tayo ng gata. Itong lubi. So hindi ko na lang ipakita sa inyo kung paano maggata. Pero ayan, i-clip na, video ko na lang. Pagkatapos ko maggawa ng gata, no? Ayan, so ito lang isa lang yung gagamitin natin. Ito na po yung ating gata. Ayan, no? So kunti lang yung ilagay natin. Ayan. Tigain na natin guys. Kailangan talaga is nakahugas ka ng kamay, no? Para mas malinis. Tigain mo ng tigain hanggang sa makuha mo yung katas ng niyog. Ganyan lang. Magpiga si tips niyo. Yan, update tayo sa ating langka. Parang kumukulo na. So, means to say guys is malata na po siya. Saktong-sakto na. So, kunin natin yung tubig tapos ilagay yung tuno o yung gata, no? Yan, no? Kulong-kulo po talaga. Ayan, so lagyan na natin ng gata. Ayan. Wow. Yan guys, so pag kumukulo na yan, no, ilagay natin yung mga ingredients. Yan, takpan natin. So, ayan, parang kumukulo na yung ating ginataan, no? Lagay na natin yung ating mga ingredients. Ayan. Wow. So, una natin lagay yung tanglad. Yan, hugasan ko na po yan. Next is yung sibuyas dahonan. Tapos, yung ating sangig. Ito yung ating sangig, oh. Sangig. Yan. Tapos, last one is yung sibuyas. Yan. Wow. Ginataang langka. So, pag kumukulo na yan, ulit ilagay natin yung ating malunggay. Takpan na natin. Ayan, so ilagay na natin yung malunggay guys. Wow. Oh, ang bango ng aming ginataan, no? Bukal na tayo. Ang bango ng ginataan, may sangig. Yan. So, takpan natin ulit. Oh, hindi pala. Ugkayo na yun nato. Sugkayin natin para ma-mix yung ating
ginataang langka with sangig tsaka malunggay, gita. Ginataang langka, no? Wow, the best. So, takpan na natin. Kasi titimplahan pa natin yun. Ayan guys, so kumukulo na, no? Lagay na natin yung ating panimpla, asin. Ayan. Ayan, so luto na po yung ating ginataang langka. Thank you for watching guys. Yan, keep safe always po. And God bless. Don't forget to subscribe and follow me on Facebook page. Ginataang langka. Bye-bye. Ingat po.